Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Gir, Dondo. Op. Ayan na. Sige, Redondo. Ops. Off muna. Redondo. Ops. Teka saglit. Kay maluwag. Teka saglit. Kay maluwag pala. Payawan ang videographer ko eh. Ito. Layuan mo. Sige, Redondo. Redondo na. Iya na! Ilayo mo yung video. Sige na. Sabi ko ba, sige. Yan, ito rin. Redondo. Ito yan. Oh. Sige, Redondo. Op. Saglit. Saglit ah. Videographer natin antok. Hindi na tama ang video niya. Sige, andar. Uy. Ano naman yan? Sige, start. Hop. Ayaw. Pabit ba? Bit injectors. Pindikat. Daw, Redondo daw. Hop. Redondo. Hop. Redondo. Hop. Irundo. Hindi pa nakatama yung video mo. Ano man yan? Uy, Yanda. pataka ka lang. Yanda. Yanda. Tama mo dito ba? Ha? Sige, Redondo. Kaya. Hop. Ganyan. Sige, Redondo. Hop. Kulang ah. Sige, Redondo. Hop. Kulang na. Kalabo ba? On. Saglit. Bakit naka-MPA na naman ito? PSI ang ginalagay ko sa kanya is ayan ha. Target pressure dapat yan oh. Real pressure. Target pressure ayaw makuha-kuha. Redondo mo nga. Dapat aabot yan ng mga 2,000 plus. Ayun. Op. Tapos bilis bumaba. Ayan. Tingnan natin ha. Sa labas. Ayan. Nilabas ko na yung mga injectors nyan. Yung pump nya. Nagaduda ako sa pump nyan.
Sige daw nak, Redondo. Hop! Saglit. Meron pala tayong leaking dito. Kaya matagal niya makuha. Saglit, higpitan natin. Yun mo. Start daw, start. Okay. Up. Narating niya na. Start uli. Ayan, abot na. Okay. Goods. Andar na yan. Much later. Oh, ito na yung day accent. Chicken light. I-off na natin. Akyat pa ba yung one? Ayos. Try natin start. Ayan. Subok natin yung RPM. Pag hindi ba aabot ba sa maximize. Lagpas. Tapos wala nang check engine light. Daw kung blue bay ba? Abrihe daw. Pero na daw. Kamo din mga karon. Pisik ulit kung kayo na. Okay na daw. Na-tune up na ni? Naka. Pero hindi na ko dito tunat yung dryer ay ito tunat na eh. Kita na nga to. Kumukuha na gid siya. Di. Mayo ito ikanin mo daan. Mayo tune up daan. Kani ang concern ako kani mo ang kuan dapat makorek na. So mari. Ilis og katong temperature sensor nimo. Oo. Ako na ba ba? Hindi man ka online. Temperature sensor. Temperature sensor Ano ni. auxiliary sensor? Temperature sensor ang auxiliary pa nimo nagagad na sa temperature sensor. Dito mag-zero na fit. Kuha na lang kulang folks, mga yung kuan, glow plug. Malinis na yung engine niya oh. Okay. Check tayo ng check engine light. Illuminated ba check engine light? Wala tayong nakitang check engine light. That's all. Ayos na to. Quick kuha na rin siya oh, response. Sa edad niya rin kasi kaya medyo kuha na rin siya. Medyo mataas ang cranking niya kasi yung pump niya worn out na rin kasi yung pump niya medyo worn out na kaya tingin ko na lang ito mga 1 taon ito
Kailangan na yung pump i-rebuild. CP1 H3 pump ito. Panto kasi accent, Hyundai accent. Ayan, nag-order siya ng bagong kuan. Ayos. Yung dome light na lang. Kailangan natin yung dome light ayusin. Okay folks, that's all folks.